Hello mga friends, so welcome po sa kusina ni Bibay. So for today's recipe, tayo po ay gagawa ng dream cake. So napakasimple lang po nito. Gagamit lang po tayo ng lava cake and then i-arrange po natin siya sa isang lagayan. Then watch and learn. So after po natin may arrange ang lava cake sa ating lagayan, we will prepare the toppings by adding 1 cup of unsweetened cocoa powder po. Then kasunod po nito, tayo po ay maglalagay ng 1 1/4 tablespoon of cornstarch. Then after po natin mailagay ang cornstarch, maglalagay po tayo ng 1 cup of white sugar. So we recommend na gumawa nito yung mga bata. So masaya po para sa mga batang makagawa sila ng isang cake. Ito po yung recipe na kayang-kaya nila. So after that one is we will add 2 cups of milk. But since gagamit tayo ng kalan, we recommend na mag-supervise sa mga magulang. Then after the mixture is prepared, and luluto po natin siya at low heat until maging parang sticky or thicken na yung kanyang texture. And then by this time we will add 2 tablespoons of butter. Then we will cook this until matunaw lang po yung butter. And then pwede na po nating ilagay ang topping sa ating lava cake. Then we will chill this sa refrigerator for 30 minutes. So after po nun, mag-grate po tayo ng dark chocolate sa ibabaw para ilalagay natin sa ibabaw. Then medyo nahirapan po siya sa pag-grate, so hiniwa-hiwa na lang po niya. Habang hinihiwa niya yun, kumakain ako. Then ilalagay po natin ang ating dark chocolate sa oven, microwave oven para matunaw. Then ilalagay po natin siya as toppings as well. Then after the dark chocolate has been set, we will gonna chill this for another 2 hours. Then as final touch, we will gonna add cocoa powder sa toppings. Then after doing this, tapos na po ang ating recipe. Then hope you like our recipe for today, which is dream cake. Then don't forget to like, subscribe, and share to Kusina ni Bibay at ni Biboy. And as always, enjoy cooking.